Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Tamaong Asset. Mga suki, balikan na po natin ang mga paunahing isyong nangyari po sa maghapon sa ating bansa. Well, bago po mag-landfall, Falcon, magiging ganap ng bagyo. Ngayon po ay bagyo na nga po ayon sa Pag-asa. DOH, itinaas na po sa national level ang dengue alert. Mga tinatamaan po ng naturang sakit, patuloy pa pong dumadami. Student discount sa pamasahe na 20%. Permanente na batas, pinirmahan na po ni Duterte. Mga sinibak naman na opisyal po ng BOC, haharap kay Duterte ngayong araw. Surprise drug test isinagawa sa mga empleyado po ng Bureau of Customs. Sa patuloy naman pong agawan sa pagka-House Speaker, ito na po ay posibleng makaapekto sa ekonomiya. Pasadahan ko lang konti ito. Ang tanong ko dyan, kaninong ekonomiya maapektuhan? Hindi kaya ekonomiya po ng mga nag-aantay ng pork barrel? Ay nako, isa lang naman mangyayari po dyan. Kung sinong ituturo ng Pangulo, yun naman talaga magiging House Speaker. Asahan na po natin. Kung sinong itinuro ng Presidente at inendorso, yan naman po talagang mananalo at mahalal na House Speaker. Huwag na kayong magpapalag dyan sa Kamara. Wala namang mangyayari. Ang mangyayari po dyan kung sinong inendorso po ng Presidente. Senado, binuhay po ang panukalang batas para itaas ang sahod at benepisyo po ng mga barangay officials sa bansa. That's a good news. Samantala, Philippine Army, okay daw sa Russian Forces training. Kahit manilaw-nilaw, ang tubig, Maynilad, tiniyak na ligtas gamitin ng publiko. Ang problema nito, Clarence, pagka mga manilaw-nilaw na tubig, yung maputi mong damit, magiging yellow. Yan. Pag naging yellow, tatawagin ka ng yellow tard. Tatawagin ka ng dilawan. Huwag ka nang maglaba muna ng... Sa bagay, may anyel naman, ano? Yung anyel yata nakakapaputi. Nag-aasul-asul yung mga puting damit, ano? At ituturing na raw pong krimen ang mga peking balita sa social media. Alam niyo po itong balitang ito, dapat talagang mangyari po ito sa ating bansa. Until now, mga kaibigan, ang dami-dami pong mga nagpapakalat ng peking balita. Mga fake news. Kaya nga po, naipanganak ang Leader News Philippines dahil nais po naming labanan ng fake news. Binibigyan po namin ng credible face ang Facebook News sapagkat marami po ang mga may accounts dyan na wala pong mga mukha o di kay gumagamit ng mga peking mukha ng iba. Hindi alam po ng ibang tao, gamit po ang kanilang mukha. At may mga agendang mga pang-personal. Nagpapakalat po ng mga peking balita. Basically, that's a disinformation effort. Yan. Kung sino man po yan, ano man po ang kanilang agenda, tama lamang po yan. Naituring na pong krimen ang pagpapakalat po ng peking balita sa social media. Alam niyo po, napaka-potent na po ng social media. Talo na po yung mainstream media, ang television, radyo, dyaryo. Talo na po ng social media. In just a mere click, sa simpleng pag-post ng picture, simpleng pag-post ng balita, 2 paragraphs, alam na po ng buong mundo ang mangyayari, di po ba? Napakabilis. Napakalawak. Worldwide po ang reach. Kontra po sa radyo, television, may mga certain reach areas lamang. Halimbawa, radyong pang Metro Manila, perhaps nakakarating po sa Calabarzon, sa Central Luzon. Pero iba pag online TV, pagbuga sa harapan ng camera, live sa Facebook, live na po sa buong mundo. Ganun po katindi ang social media. Kaya't sana po'y gamitin po natin sa mga meaningful na aksyon, mga meaningful na purposes ang social media at ang online. At yan po ang primary purpose ng Leader News Philippines. We wanted to use the online platform
to help Filipinos stand out. Yun po ang nais po nating mangyari. Hindi po yung kung ano-anong kabulastugan ang gagawin sa social media, magpapagamit sa politiko para siraan ang kalaban. Wala pong ganyan sa Leader Knows Philippines. Mananatiling ang paglilingkuran po namin ay ang interes at kapakanan ng nakararami. Dito po tayo sa ating pagsagot sa ating survey question. Kung itutuloy daw po ang investigasyon ng UNHRC sa drug war sa bansa, may lalabas daw pong sex video. Anong say ninyo? Kaibigan, sa ganang akin, ang Pilipinas po kasi signatory sa United Nations. Tulad doon po ng China, signatory po sa United Nations. So therefore, ano man pong mga patakaran sa United Nations, isa ko po ang Pilipinas. Pero parang 2 years ago, umalis ang Pilipinas sa UN. Bumaklas ba ang Pilipinas sa UN? O nga lang, bago yata bumaklas, yung mga nagre-reklamo, na-file na yata yung complaint, no? About their wish to have an investigation dito po sa drug war. Kung wala naman pong, sabi po ng marami, kung wala naman daw po itinatago ang PNP, hindi naman daw po masamang may magtanong. Hindi po ba? At alam niyo po ang United Nations, sa totoo lamang, pioneer po ang Pilipinas na nagmiyembro po dyan. At ang unang pinaka-Secretary General po ng United Nations ay Pilipino, si Carlos P. Romulo. Di ba ba? And we were very, very honored. Tuwan-tuwa po tayo at talagang ikinararangal po natin ang pinakaunang Secretary General po ng United Nations ay isang Pilipino. Pero yata ngayon, iba na po ang pananaw ng marami sa United Nations. In fact, hindi daw po welcome ang United Nations dito po sa ating bansa. Ngayon, ano kayang kaugnayan ng sex video dito po sa mangyayaring investigasyon? Hindi ko po alam kung anong kaugnayan ng sex video. Abangan po natin kung ano pong mangyayari. All we can say is sana po ay ikabubuti po ng lahat ang mangyayaring investigasyon at sana po ay katotohanan ang lumabas po sa kung may investigasyon. Sapagkat hindi po dapat natatakpan ng katotohanan o ng kasinungalingan ng katotohanan. Wala pong gugusto ng manaig po ay kasinungalingan at natitiyak ko po ang lahat ay gugustuhin na manaig ang katotohanan. Sa pamamagitan po niyan mga suki, we would like to say thank you everybody. Hindi pa ako makapag-share. Block po yung aking account eh. Nakakainis. Block po yung aking account. Hindi ko po kayo ma-share ng video natin. Salamat na muna po sa ating broadcast officer Clarence Sandaya, creative director Mark Anthony Reynoso na nandito po sa ating studio. At ang ating operations head engineer Oliver Licup. Thank you kay Aljon Tamundong, ang weather forecaster po ng DOST Pag-asa. Ako pa rin po ang inyong kamaong asero-sero na kami. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Nakami sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.